Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durst TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan sa update nating ito. So unang tatalakay natin ay itong ibinahagi po ni Atasha Mulak sa kanyang Facebook account. So makikita dito sa picture na binahagi po ni Atasha na may pa-flowers and may pa gifts ang ilang mga fans po niya. No? Sabi nga dito ni Atasha, maraming salamat for the sweet surprises and the love on Saturday. Thank you for always putting a smile on my face. Love you guys. So, and po, ang dami talagang nagmamahal dito kay Atasha Mulak, no? Ang dami niya na din po na supporters. Simula po nang siya ay makilala natin dyan sa Itbulaga. Samantalang ang TVJ na page naman ay binahagi po ang random picture na kuha po nila Miles Ocampo and ditong si Kiko no? Diyan sa Itbulaga. So makikita natin diyan napaka-sweet nilang dalawa at napakasaya po nila. Nakakilig ano, tinginan pa lang po nila, eh talagang ang lakas ng chemistry. Kaya naman yung mga dabber kids natin dyan eh, na sumusuporta po sa si Itbulaga, eh gustong gusto itong si Kiko Estrada na laging nasa Itbulaga para po dito kay Miles Ocampo. So sana nga po, meron pang kasunod itong second na pagpunta dito ni Kiko Estrada sa Itbulaga. Ano nang sa ganon, syempre, maging masaya na naman ang ating mga puso. Samantalang ibabahagi ko naman sa inyo itong post ng isang netizen sa kanyang Facebook. Sabi dito, For me, the fusion of GMA and ABS-CBN for its showtime is all about money. Goes on once more. Hindi siya kontento sa GTV lang. He wants to earn more kaya sa main channel siya nilagay. Dahil una, expected na tataas ang ratings. Pangalawa, pag tumaas ang ratings, tataas ang advertising rate and attract more advertisers as well. It means more money. Third, it will solidify GME's hold as the largest network today and fend off competition from rival TV. 5. In the end, it is a business decision more than anything else for GMA. On the side of ABS CBN, it is enjoying the best of both worlds. It is giving GMA a competitive edge in the noontime slot and making TB5 a strong contender for prime time supremacy, thereby making ABS CBN a necessary. commodity for the two rival station and making itself the biggest content provider for TV on the other hand. They are also giving streaming platform Netflix, VU Prime, Video I Want TFC and other digital platform outstanding content. This make them the leading content provider in the country. So alam naman natin pag businessman, de ba? Talagang mautak po 'yan at walang ibang hangad 'yan kundi kumita, kumita po ng komita Kaya wala, hindi na po nakakapagtaka kung bakit kinuha po ng GMA itong Ed time at ilagay sa main channel nila kasi alam po nila na hahatak, no? Hahatak at kikita ng marami itong Ed time. So ang tanong, kikita nga kaya sa mga darating na panahon? So yan ang dapat nating abangan. Samantala pag-usapan naman natin ang tungkol po dito sa binahagi ng isang page. Mula ito kay Chaka Puso 2. Sabi dito, look parang alive alive daw Sparkle Tour nagmistulang misa ng Kingdom of Kibuloy. So ito po yung uh, nasa title natin na nalugi at uh, imposible na pong makuha pa or mabawi yung uh, pera po na pinondo po dito. Ayon dito, sa ipinadalang larawan sa amin ng isang concerned kapuso, mapapansin na ilang tao lang ang nanood sa historical event of GMA Network na Sparkle Tour Toronto. Kitang-kita kahit ng mga may malalabong mata na mas madami pang ligaw na kaluluwa libreng nakanood ng rehearsal ng mga starlet ng GMA Network kumpara sa mga nauto at nagbayad ng tiket. Bakas naman sa pagmukha ng mga kapuso starlet, ang saya dahil pumalo ng higit etneb ang nanood kumpara sa mga nanonood sa kanila sa Pilipinas na mas madami pang nakapila sa kasilyas kaysa panoorin ng kanilang mga kachipan. Sobrang sad naman ang nagproduce ng nasabing tour dahil kahit balik puhunan na ay hindi nagawa ng mga kapuso starlet. Pagkos mas malaki pa ang nalugi sa kanila. Saad ng isang producer, sana nagtinda na lang kami ng isda, baka kumita pa kami kaysa pinagkukuha ang mga animal na yan. Grabe naman ano. Sabi dito sa huli, nagmistulang prayer rally ng Kingdom of Kibuloy ang nasabing event kung saan nag uh, Nagtayuan ang mga tao para itas ang kanilang mga kamay at umasang gagalingan sa kanilang mga rayuma. Loko tong si Chaka Puto, Kapuso dos, no? So, meron palang ganito na pangyayari, no? Na kung saan ay hindi po kinagat ang patwar ng Sparkle Artist. So, sino kaya yung producer nito? Diba? So, walang iba syempre kundi ang mother network nila. So, yun nga lang, hindi daw ito komita at uh, nilangaw ang kanilang uh, event. So 20 katao lang umano ang dumalaw di or nakiisa no sa event na to ng Sparkle. Samantala pag-usapan naman natin ang tungkol po sa ratings ng It Showtime kasi may nag-comment sa atin dito kanina na hindi daw 9.6% ang ratings ng It Showtime kundi six point something lang daw. So, hinanap ko po yung sinasabi niya na six point something lang yung ratings ng It's Showtime. So, ito po yung nakita ko. Oh. Basahin ko po sa inyo. So, ang post na to ay nakita po natin sa post ng Solid Kapuso Latest Update. So, makikita dito na 6.8% lamang ang nakuha po ng It's Showtime. So, kung hindi natin siya susuriin, yan talaga yung makikita natin. 6.8%. No? And makikita natin dyan, 4.0% ang uh, ano ito? 8 bulaga, no? So, babasahin natin itong caption. Okay, dito tayo mag-focus sa caption. Okay? So, sabi dito, Ratings ng Showtime sa GMA Ratings Breakdown based on nielsen Utam data last Saturday, April 6. So, ito po palang 6.8%, sa GMA lang yan. Tapos sa gtb 1.2%. Sa A2 A2Z, 1.0%. Kapamilya Channel, 0.7. Equals 9.7% andyan po aggregated ratings. And then itong ratings naman po na 4.0 ng Itbulaga sa TV5 lang ito marahil wala pa po yung sa RPTV. Kaya di ba 4.4% ang nakuha po ng Itbulaga. So yun po yun. Hindi po 6.8% kundi 9.7 in total. Okay, yun po yun. Yun po ang totoong ratings na lumabas. No, so, okay lang yan. Kasi nasa apat na channel sila eh yung uh, Itbulaga nga, di ba, ng first airing nila sa TV5, dalawang channel lang, pero ang nakuha nila 8 point something percent. So, mas lamang pa din po ang Itbulaga kasi, o, oh, ang It show time, nasa apat na channel, pero 9.7 lang ang nakuha. So, wagi pa din tayo mga Dabar Cards. So, hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pag bye-bye